Hi, Leo. Hi po, DJ. Hi din kay Trity. Ayan. Hello. Sige, Leo, kwentuhan mo na ako na bang maipaglilingkod namin sa yung dalawa at na pasaabak ka sa Usapang LDR. Hi, hindi ko alam kung paano sisimulan eh. Hindi naman talaga actually, problema sa nanay. Kumbaga, problema ko sa sarili ko kung paano ko malalampasan Okay. yung nararamdaman ko ngayon. Kasi nung last Feb 13, this year lang, pasok ko kasi maaga eh, 4 o'clock ng umaga. So by 9 or 10 tulog na dapat ako noon. Tapos ang bandang mga 11, hindi ako makakatulog. Tapos nagbanyo ako, dala ko cellphone ko. Tiningnan ko yung cellphone ko. Tapos nag-message yung ate ko nasa Pinas. Sabi niya, nag-wave siya sa messenger. Nag-wave din ako. Sabi niya sa akin, Laya, wala na si mama. Oh, sorry. Tapos nagulat na ako. Tinanong ko na kung bakit, ano nangyari, ganyan. Tapos sabi nila, nakita na lang daw na akala daw ng tatay ko, natutulog na. Tapos nung tingnan nila, yun nga, wala na. Tapos 15 half months pa, sabi na ako sa manager ko, sa supervisor ko, hindi ako papasok. Tapos nakauwi kami Sunday na, nakarating kami sa Pinas Sunday na. Pagdating ko doon, wala sinasabi sa akin yung mga kapatid ko ano nangyari talaga. Tapos yung tatay ko lumapit sa akin, nasa harapan ako sa bahay sa Pinas kasi, di ba, binubukal naman sa kalimitan sa bahay lang. So nandun ako, nakatayo ako, hawak ko yung panganay ko, tabi ko yung asawa ko, buhat niya yung bunso namin. Tapos pinipigil ko talaga umiyak kasi yung itsura ko, yung tipong hindi papahuli ng buhay. Yung tipong suplado ang dating ganun. Tatuan ka nga eh. Kaya pinatuto ko yung nanay ko sa dibdib ko eh. Yun nga, hindi ako umiiyak. Napakita ko na parang kaya ko pa. Tapos nung dumating yung tatay ko, niyayakap niya ako. Nakatayo lang ako. So nalaman ko, yun nga, nagkasakit kasi may sakit na kasi nanay ko. Pero wala siyang sakit puso. Diabetic siya. Pero wala sakit puso. Last January, napapahin siya dahil may problema nga sa puso. Sabi ko sa ate ko, sabi ko sa phone, sabi ko sa kanya, sabi mo kay mama na uuwi kami this year kasi hindi umuwi eh. Uuwi kami this year. Sabihin mo na magpagaling siya para ma-motivate siya magpagaling. Tapos sabi ko, uuwi ng September, mag-birthday yung panganay ko. Hindi tuwan-tuwa nga, gano'n. Tapos hindi naman namin nakalain na ganito yung mangyayari. Parang excited siya, tapos gusto nga daw na kami makit, lalo na yung mga apo niya. Kasi, dahil na nandito ako, nandun, malayo siya, yung oras namin, magkaiba, kasi 12 hours ang difference eh. So, kung umaga ito, malamang tulog ng internet. So, ayoko naman na kasi may rayak na siya pa. Ayoko naman na gambalahe pa sa telepono kasi nasa yung kwarto niya. So hanggang nakikipalitan ako sa mga kapatid ko sa Pinas, yung kapatid ko nasa Dubai, nakikipalitan lang ako sa kanila. Tapos, yun nga, nandun ako sa Pinas, nakaburol na. Hindi talaga ako umiyak, 2 beses na ako umiyak. Nung time na nagiinom kami ng kumpare ko, hindi ko na napigilan. Umiyak na ako. Tapos, nung libing ng nanay ko, nakaburol, na simbahan, kumbaga, sabi ko, hindi ako iiyak kasi ayoko makita ng mga tao na nangihina din ako. Lalo yung asawa ko, ayoko makita niya. Pero ang hirap kasi pagka ganito na mag-isa ka lang, pipilitin mo na pag-busy. Pinil kong pinipigilan.
Sa pagkaganto nga, mag-isa ka lang, ganito, hindi ako nakapasok sa trabaho. Pagod masyado, kailangan at pahinga. Maalala mo yung nangyari na pagkukulang mo, hindi mo nagawang tawagan, kamustahin. Yun nga yung sinasabi niya na pagka nawala na, di mo na may babalik ba? Sayang yung panahon. Eh lang pinagsisihan ko. Parang, paano ko lalampasan? Hindi naman kasi araw-araw, oras may kasama ako na pwede ko pakita na kaya ko. Na hindi ako yung tipo na iyakin, ganyan. Pero sa totoo lang, aminado naman ako na nung bata pa ako, mamasboy na ako kasi 3 yung kapatid kong babae. Ako yung bunso, ako lang yung lalaki. Ang iyak kasi. Yung asawa ko nga nagulat siya kasi natutulog nga siya. Yung chat ko yung ate ko. Tulog na siya ba 11:30, gano'n na gabi. Nagulat na lang siya. Doon basta ako ng banyo. Umiiyak na ako, mahagulo na ako. First time niya ako nakita gano'n kasi nakita niya ako umiiyak pag nanonood ng TV, ganyan. Natatouch ako kasi pagdating sa pamilya, mahina ako eh. Talaga nakipag-away ako para sa pamilya ko pagka gano'n. Tapos, yun nga, wala na yung nanay ko. Sabi ko nga sa kumpare ko nung nag-iinom kami. Kasi gusto niya na umuwi. Sabi ko sa kanya, uuwi ka. Uuwi ka na. 10 o'clock ba lang ng gabi. Hindi mo na ako makakainom kasi kaya lang naman ako umuwi dahil kay mama. Last year umuwi kami dahil 70th birthday niya. Hindi ko alam na yun na pala yung last birthday niya. Buti na lang talaga, nagawa ko ng paraan na umuwi nung 70th birthday niya. Kasi kung hindi lalo mas mahirap ngayon sa akin na huli birthday na pala niya, hindi niya pa kami makakasama. Ganito no, Leo. Right now kasi, you have full of regrets. That I feel. Yun yung nararamdaman ko from you. There are a lot of things na hinihiling mo na sana nagawa mo. Sana nagawan mo ng paraan. Sana nakatawag ka ng mas madalas. Sana nakausap mo pa siya. Sana nakabonding mo pa siya. There are a lot of sanas na gusto mo sana maulit, maibalik pa. Pero things do happen because meron silang purpose. May mga nangyayari sa buhay natin na even though masakit siya, even though painful siya sa atin, difficult to pull through siya na type of problem, it happens for a reason. Itong pagkawala kasi ng mom mo makes you appreciate your family even more. Makes you appreciate your dad, maybe, even more. Makes you appreciate your wife even more. Makes you appreciate your child even more. If yan yung impact na naibigay sa iyo ng nanay mo dahil sa buhay niya, then she is happy, more than happy. She was able to raise a good man. And you are that good man. Your mom will always be proud of you. Hindi ka man niya laging nakasama, hindi ka man niya laging nakausap, hindi ka man niya nakabonding nung matanda na siya. She's happy with every little achievement that you have. She's happy na she was able to raise a guy, a man, na sobra kong magmahal sa pamilya. She is more than proud to have you as a son. It's not about the quantity ng oras na inispend mo sa kanya. It's every single moment ng kada oras na yon na maliliit na nagawa mong ilaan sa kanya. Yun yung nagmatter sa kanya. That's why she left peacefully, Leo. She left peacefully. Di siya nag-suffer, di siya nasaktan. Wala siyang regrets. She was just peaceful when she left. You gave her that peace. Sana hindi siya nagre-reconnect. Teka lang, di ko alam kung nakikinig pa siya eh. Wait lang. Reconnecting di ko alam kung sa amin ba to eh. Kasi para every call ko reconnecting. Wait lang end ko muna yung call Panira tong internet namin. Kung internet namin to, panira to eh. Ayun.
Hello? Oh, Ay, yan. nawala. Akala ko nandiyan ka pa, nagsasalita ako. Hindi, it's okay. Kumbaga, as I was saying, she's so proud of you. So, if you wanna honor her death, if you wanna honor her life, live yours. Have no regrets in life. Alam ko na meron ka mga what if, sana, maybe, one day, matatanggal mo din yan sa sarili mo. I-divert mo yan ngayon lahat. Ibuhos mo sa mga taong andyan pa sa'yo. Kasi ito yung point ng buhay natin, Leo, na we can never, sabihin na natin, dwell with the past, or we can never dwell with the things na we can never take back. We will boom. Naiinis na ako sa connection na meron kami. Feeling ko amin na to. Imposibleng kanila pa to. Anyway, Leo. Oo nga, tingin ko nga. Nagsumagot pa si Leo. Anyway, Leo. Sabi mo, baka yun na yung huling beses na makakainuman mo yung kumpare mo because wala na yung mama mo at mama mo lang naman yung inuuwian mo. But you still have your father, right? You still have your sisters. So, alam mo yun, kumbaga, if your mom is the reason why umuuwi ka, have her as the same reason why uuwi ka pa. Honor her passing away, honor her death by loving those people na iniwan niya. Loving those people na minahal niya. Loving those people na nakasama niya hanggang dulo. And that's your family back home. Naiintindihan ko na you are a mama's boy, you love your mom so much, and you hope na mas matagal mo pa siyang nakasama, mas matagal mo pa siyang makasama, but yun nga, we can never take back what's already lost eh. We can just pay tribute to them by doing what they love. And your mom loves to be with your family. So honor her by being with your family back home. Naiintindihan mo ko, Leo? Yes, DJ. Sa totoo lang, Leo, she is so proud of you. Kung nakikinig siya ngayon, she is so proud of the man you became. Ito yung side mo na sabihin mo man para sa'yo, not something na lagi mong pinapakita kasi gusto mo matapang yung astigin yung dating mo, hindi bagay sa tattoo mo yung umiyak. But for me, you are more than a man. If kaya mo i-express yung feelings mo kahit wala yung pagka-vibrato mo. You are more than a man to my eyes. Kapag pinapakita mo yung dapat mong ipakita sa harapan ng mga taong nagmamatter sa'yo. You don't look weak to me when you are crying. You look stronger to me when you are. This is something na hindi mo dapat ikahiya. This is something na hindi mo dapat itago. Kung nahihirapan ka coping up with the fact na wala na yung mom mo, you always have your wife with you, hindi mo kailangan magpakamalakas sa kanya. It's okay na minsan makita kanyang mahina. Not because you are giving her a chance na magkaroon ng upper hand towards you, but because you want her to be there for you. Let this unfortunate event bring your family closer together. Naintindihan mo ko, love? Kasi even if sabihin mo pag mag-isa kasi ako, naiisip ko lahat ng to, then talk to people who matters in your life. Every time you miss your mom, kausapin mo yung mga taong nagmamatter sa'yo. Kasi hodang magising mo sila muna. Just for a little while. I'm so sorry, na-bother kita, na-miss ko lang si mama, na-miss lang din kita. Usap tayo, kaya ang gagawin mo bukas tawag ako sa'yo. Just, alam mo yun, just connect with people. Your mom would love that. You connecting with people. Than you crying alone. Lahat ng tears mo ngayon, sa totoo lang, nakaka-flatter para sa mom mo. Kung nasan man siya ngayon. But of course, she would want you to reconnect yourself with your family, be closer to your own family. Yun yung mas gusto niya. Kasi nung nabubuhay pa siya, Leo, yun yung pinapangarap niya. Yun yung hinihiling niya. Yung magsama-sama kayong lahat, mabuo kayong lahat, yun yung pangarap ni mami mo eh. Yun naman ang pangarap ng lahat ng magulang eh, kapag tumatanda na sila. So every once in a while, even if wala na siya, ibigay mo yung pangarap na yun sa kanya. Kasi kahit hindi mo siya kasama physically, Leo, naniniwala pa rin naman ako na ang daming anghel sa taas. Anghel na once in our lives na kasama natin. Looking down on us. Just trying to see. Trying to take a sneak peek
kung ano yung nangyayari dito sa baba. And it will make her more than happy if babalikan mo yung mga taong minahal niya. Naintindihan mo ko, love? Yes, Jay. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin kay mama, si mama pala tong nakatattoo sa'yo, nakakatuwa naman. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin kay mommy, kasi feeling ko, ito yung isang bagay na hindi mo nagawa eh. Ito yung isang bagay na gusto mong gawin na sana narinig niya. But I'm telling you, Leo, even if they are no longer with us, they can still hear us. It's not something that I know because it's a fact, but it's something that I believe in. So, if it will help you unload the burden, make your heart a little lighter, I'll give you the chance to do it yourself. If there's one thing, or if there are things na gusto mong sabihin sa nanay mo, kung naririnig ka niya ngayon, and I'm sure she can, kahit nasan man siya ngayon, anong gusto mong sabihin kay mama? Ma, kung narinig niyo ako ngayon, gusto ko lang magpasalamat kasi kahit mag-isa niyo lang kaming inalagaan nila ate. Kasi yung tatay ko nasa abroad. Once a year or once every other year na siya umuwi. Kahit mag-isa lang kayo na nag-aalaga sa amin. Napalakan niyo kami na maayos. Hindi kami natulad sa ibang tao na dahil walang kulang ang pamilya, walang ama, kung saan na napunta. Maraming salamat dahil sa pagpapalaki niyo ng maayos sa amin. Hingi lang ako ng sorry kasi hindi ako naging mabuting anak. Hindi ko napakita sa inyo kung gaano kayo kamahal. Naging matigas ang ulo ko ng bata ako. Naging palaway ako. Hindi ko sinusunod lahat ng bilin nyo. Alam ko na gusto nyo makita yung mga bata. Pag nagkakaroon tayo ng time na makapag-chat, umiiyak kayo. Na-miss yung mga bata. Kaya minsan ayoko din makapag-chat dahil ayoko lalo kayo malungkot. Lalo yung maramdaman na malayo kami sa inyo. Gusto ko isipin nyo lang na nung time na yun na nandito lang kami pero hindi naman kami talaga wala. Parang dahil kami nasa paligid lang. Ngayon makikita niyo yung mga bata yung time na gusto nyo makita. Okay naman kami dito. Mahirap ang buhay pero nakakaraos naman. Pasensya talaga dahil wala ako dyan. Wala ako dyan ni ate. Nung nawala kayo, parang ang hirap-hirap kasi dahil mag-isa lang kayo sa kwarto nung nawala kayo. Hindi pa na malaya na wala na pala kayo. Sana punasan kayo ngayon na masaya kayo. At huwag nyo na kami intindihin dahil kaya naman namin yung sarili namin. Sorry talaga, wala ako ng time sa inyo eh. Ako pa naman yung parang pinaka-paborito niya tapos ako kayong wala. Sabi ko sa inyo, diba hindi ako mag-aasawa? Tatanda kayo nakasama ako, nung bata ako, sabi ko nga sa inyo. Magkakatrabaho ako, lahat na sweldo ko bibigay ko sa inyo. Hindi ko nagawa eh. Ang hirap pa kasi. Sorry ma. Pero, yun nga, ayusin ko yung buhay ko dito. Palakihin ko na maayos yung mga anak ko. Kung sakaling ako naman na mawala, naramdaman din ng anak ko na kung paano ko sila pinalaki na maayos. Maraming salamat talaga
sa pag-aalaga sa magkakapatid. Kahit na sinasaktan niyo, napapalo niyo kami dahil katigasan ng ulo namin. Ayos lang yun. Para naman sa amin yun eh. Tingnan niyo kami ngayon, mabubuting tao kami. Yun lang, DJ. Maraming salamat. Diyos ko, Lord ka, pinayak mo ako. Naiyak ako sa'yo. Umiiyak ako, nakakaloka ka. Leia, ganito, no? Alam mo, damang-dama kita dun sa kada salitang sinabi mo at nakakatuwa ka kasi ganyan ka. Yun nga lang, this is how unfair life is, Leo eh. Even if paulit-ulitin natin to sa mga tao, siguro nga kapag hindi nila nararanasan, hindi nila nakikita yung importance na pahalagahan yung mga tao na nandyan pa sa inyo habang nandyan pa sila sa inyo. Kasi nga, yun nga, sometimes, maintindihan nyo na lang kung gaano sila kaimportante kapag wala na talaga sila totally. Kapag hindi nyo nakayang ulitin yung moment na kasama nyo sila. And that's something na we know for a fact. Now, Leo, sabi ko nga sa'yo, if you wanna honor her life, if gusto mong magbalik tanaw sa ganda ng buhay at ganda ng pagpapalaki sa'yo ng mama mo, Leo, mahalin mo yung mga taong kasama mo pa. Yung papa mo, kahit hindi siya yung nagpalaki sa inyo, kahit once a year lang siya umuuwi para sa inyo, kasi everything naman na ginawa niya ay para sa inyo, kahit masabihin na natin na nasa ibang bansa lang siya, he wasn't physically there to be with you guys, he tried his best para maging good father sa inyo. At least man lang good provider, mga ganyan. So, sabihin na natin na hindi siya perfect. Kasi DJ dahil... Ay, sorry. It's okay. I know na... Mahirap kasi... Sige, mauna ka. Mahirap kasi na bigla kasi dahil nung time na lumabas siya sa hospital nung last January niya, pag nakaka-chat kayong ate ko, sinasabi niya, okay na si mama, malakas na si mama. Tapos, pero mo January lang yon. Tapos, February 14, bigla sinabi sa akin na wala na. I get it naman. Kumbaga, nararamdaman ko naman. Nakakabigla kasi. Oo, nakakabigla. Alam ko naman yun. I may not know the exact feeling, but the same thing happened to me. And it all happened for a week. So, I'm not gonna try to compare kasi it's gonna be different. Yours is a mom, mine is a cousin. So, hindi talaga tayo at par. But then again, I know how it feels like to lose someone so quickly. So suddenly, na hindi ka ready. But, Leo, no one ever was ready for someone na mawala sa kanila. Walang taong naging handa dyan. Lahat ng tao nabibigla dyan. Walang tao na naging okay sa kanila na tanggapin na mawawala ng isang tao. Even if meron na yung fina-fight na battle for the longest time. Kasi andun yung hope na gagaling pa sila. Andun yung hope na madudugtungan pa yung taon. Andun lahat eh. So every time na merong mawawala, walang taong ready dyan. Lahat tayo nabibigla dyan. So what I'm just trying to say, Leo, is if you really, really love your mom, mahalin mo yung mga taong minahal niya. Pahalagahan mo yung mga taong pinahalagahan niya. Bigyan mo ng oras yung mga taong binigyan niya ng oras. Do the things na gusto niya sanang ginagawa ninyo nung buhay pa siya. That's how you honor someone. That's how you tell someone na, Mom, even if you're gone, even when you're gone, I'm still doing the things you want me to do. Not because you ordered me to do, but because now I know the reason why ginagawa mo yon, or the reason why pinipilit mo kaming gawin yon, is because it feels good. Being reunited with people who actually loves you. And it's not that hard to do. Costly, yes. Time-consuming, yes. But it's worth it. Okay? Leo, you'll be okay. You are not a perfect son. You are not gonna be a perfect son. No one is. No one will ever be a perfect son. But you are the best son para sa nanay mo. And nothing can ever compete with that. Kahit bigyan mo pa siya ng maraming medal nung kabataan nila, lalaking walang nasaktan, walang inaway nung kabataan nila, you'll always be the perfect son sa mata ng nanay mo. Mula kapanganakan mo hanggang ngayon, ikaw pa rin yun. Walang makakabura sa'yo nun. So do not beat yourself up. You've given your mom so much more. And now, you are giving her even more so. More than she can ever expect from you. Out of you. You are giving her so much more. So, yung lahat ng pagmamahal na gusto mong ibigay sa kanya, ilaan mo na lang yun sa mga taong mahal niya at mahal mo din, okay?
You'll be okay, love. Ganun talaga. When we lose somebody, it's a part of life. It's the cycle of life. We just have to learn how to live with it. Okay? Okay. Maraming salamat, Leo, sa pagtawag sa programa ko. And, reconnecting na. So, Leo, I'm gonna put down the telephone na, ha? Kasi, alam mo na, hirap na po. Baka mawala na, paalam na lang, mawawala pa, ayan. So, kabisyo natin na that was a very emotional call from an emotional son. O, diba? Who would have thought? Kasi yung picture niya talaga sa Viber, tattoo eh. Kumbaga wala talaga sa itsura yan eh, no? Kapag talagang nagmahal ka, lalo na pag magulang mo, lalo na pag pamilya mo, kapag dumating yung panahon na kailangan mo magpaalam sa kanila, kahit gaano ka pa kamatipuno, kahit gaano ka pa kalaki, kahit gaano ka pa kamacho, bibigay at bibigay ka. That was a son crying over the times na hindi niya na-spend sa nanay niya. So, sa mga kabisyo natin, may that call remind us to appreciate those people who are still with us. O, diba? Yung mga tao na andyan pa sa paligid natin. If you were inspired dun sa call na yon, if you were touched dun sa call na yon, if naiyak ka sa hinagpis ng isang anak na hindi nagawang magpaalam ng maayos o makasama ang kanyang ina, then if you have the number of your parents, if you have your mom and dad beside you, show some love. O, diba? Text nyo sila, yakapin nyo sila, ngitian nyo sila, kahit titigan nyo na lang sila. Basta alam nyo sa sarili ninyo in whichever way you wanna express to them na mahal ko kayo, ma. Mahal kita, ma. Mahal kita pa. Malayo man ako sa inyo, hindi man ako laging nandyan, hindi ko man kayo laging nakakasama, hindi man ako ganun ka-expressive, hindi man ako ganun ka-sweet. Please know that I do love you. In my own little way, I hope I am able to show you just how much.